Hola mga sis! This is me again, Honey, and welcome back to my channel. Alam ko naman mga sis kung ano yung pinunta nyo dito. So, alam kong naghahanap din kayo ng mga hair removal Kemerut. Nakatry na ako ng cold wax. Nakatry na din ako ng, what do you call this? Yung Veet. Yun. Hindi nyo pa napapanood yung video ko. Go, panoorin nyo na para malaman nyo kung paano siya mag-work and kung bet nyo yung product. Nakatry na din ako ng wax, na hot wax na sinistrip. And nakatry na din ako nung tinutunaw. Yung wax lang talaga siya na peel-off wax. Parang ganun. So, for this video, ito yung gagamitin natin. This is the Megan Body Wax Strips. Sabi dito, it's enriched with sugar honey extract. And it removes unwanted hair in arms, bikini, and legs. No preparation required, convenient and effective. So as you can see, meron na siyang infused na wax sa strip niya. So, talagang ipipeel off mo lang siya. So, tignan natin kung gaano siya ka-effective. So, babasahin ko muna yung mga caution mga sis para aware tayo. Do not use soap, water, or alcohol to clean skin after waxing. This is like the basic aftercare ng pagwawax. Hindi mo siya dapat basain ng kahit ano kasi open pore siya. So, may possibility or may higher yung chances na makapasok yung mga elemento sa kilikili nyo or sa pore nyo. And thus, magkakause siya ng infection or inflammation or whatever you call it. Basta yun. And then, not appropriate to use on breast or genital area. So, clear naman na nakalagay dito na sa arms, bikini line, and legs lang siya pwede. So, no, no, no. So, it suggests that you carry out a small patch test before use. So, dahil ako, hiyang na ako sa mga wax-wax na ganito. So, hindi ko na kailangan magpa-patch test. And then, not recommended if you have suffered an adverse reaction to waxing previously. So, kung meron kayong allergic reaction sa pagwawax, i-discontinue nyo daw yung paggamit ng wax. Para akong ngongo ngayon mga sis kasi sinisipon ako. Anyway. Okay, so, next one is do not use on wounded, irritated, broken, or sunburned skin. So, this is clear naman, no? Ayaw natin na mas lumala yung skin condition natin. Not suitable for elderly, diabetic, and pregnant women. So, yeah. That's pretty much explainable na. Wait for 24 hours after waxing to use antiperspirant or perfume products on the wax area. It is also recommended to wait 24 hours after waxing before sunbathing or swimming. Kasi nga, open pa yung pores. So, wag natin siyang lagyan ng kahit anong chemical. So, next is, it's common for skin to turn pink after waxing. However, if you experience any unusual discomfort while using this product, apply cold compress and stop use immediately. So, natural lang daw na magpipink kasi nga, talagang matatanggal naman siguro yung buhok after waxing, no? Okay, so, let's start na mga sis. So, this one, si Megan Body Wax Strips. Nabili ko to for 69 pesos. Diba? Sobrang mura na. And, yung nasa loob is, tingnan natin kung ilan ba talaga yung nasa loob. Alam nyo ba, sobrang daming Arabon na nagko-comment sa mga waxing videos ko. Mga fans ko. So, ayan siya, yung waxing strips. It says here na meron siyang 4 na waxing strips and meron siyang 1 cleansing wipe. So, this is yung wipes na sinasabi nila. So, umpisahan na natin. Medyo umiiyak na yung kilikili ko. Ganyan karami yung buhok ko. Like, ganyan lang talaga siya. Pag tumutubo siya, ganyan lang siya karami. And I am blessed. Kasi yung iba, diba, parang sobrang dami ng buhok nila sa kilikili. Pero okay lang yan, sis. Kaya natin to. So, ayan. So, since ganito siya kalaki, siguro is ikakat ko to. May gunting na ako dito. And I think irarab muna siya. So, sabi daw, irarab daw siya ng 15 seconds. Ayan. Kinat ko siya. Ayan siya mga sis. Peel na natin siya. There. First impression ha. Parang hindi siya nakakatanggal ng ano. Pero sige. Tignan natin. At baka gumana. And then, rub lang daw siya ng 10 seconds. Papunta sa direction ng hair. And then, yung hila natin sis pataas. So, ayan na mga sisi. This is the truth. 1, 2, 3. Ay!
1, 2, 3. Ouch, ouch, ouch. Ayan siya, sis. Ang dami niya nakuha, sisi. Ayan, dami niya nakuha. Pwede pa ba? Pwede pa ba ibalik? Parang hindi na. Okay, so magsa-second layer tayo. Sana pala, niliitan ko yung, ano, yung pagkat ko sa strips na. Anyway, here it goes. See? Oh, meron pa. This time, liitan natin yung strips para sa, ano lang talaga, sa designated areas. Ganun. So, tama na siguro, sis. Ayan, nagpipink siya. Meron pang natitira. Let's do the other side. And then, this time, maliit na strip yung gagamitin ko. 1, 2, 3. Wow. Ayan. Sobrang dami. Ayan. So, ayan, sis. Kasi parang hindi na siya kumakapit. Lalagyan ko siya ng pulbo. Oh, shiz. Girl, wala na. Hindi na siya tumatalag. Wala na effect. Wala na. Hindi natanggal. So, parang ayoko na siyang ulitin, si. Pero dito sa kabila, natanggal niya naman. Konting-konti na lang yung natira. So, ito na yung kilikili ko after waxing, mga sis. And after ko binunot yung mga natirang buhok. So, as you can see, meron talaga siyang redness. So, for my final verdict, let's start with the pros. So, yung pros niya is murang-mura lang siya. It's 69 pesos and 2 strips lang yung nagamit ko. So, ayan, ito yung natitirang 2. So, you have to peel it off. For its effectivity, okay lang. If i-rate ko siya from 1 to 10, it's 8. Kasi meron pa siyang natitirang mga konting buhok lang naman na kayang-kaya mo namang i-pull using your hands. Kasi nga, napupull niya pataas sa layer ng skin mo. Pero, hindi niya talaga yung napupull talaga ng palabas talaga ng skin. So, yun. Tinry kong i-pluck siya using my fingers. And, sobrang dali niyang gawin. Like, sobrang nakaangat na talaga siya. So, yeah. Okay lang naman siya. So, kung nagtitipid kayo, ayaw nyo pumunta ng waxing salon, okay naman siya. So, for the cons, yun nga, may natirang mga hair particles na konting-konti lang naman. So, kung may jowa kayo or whatever, mga asawa nyo, yun, they can do the honors. So, ayan, diba? Sobrang linis na ng, kilikili. Yun nga lang, may red-red pa siya. Pero, all in all, nakakalinis talaga siya, sis. So, yun, mga sis, if konting-konti lang naman yung buhok sa kilikili nyo, kung mas konti pa sa akin, or kung parehas na sa akin yung buhok nyo sa kilikili, carry na yung tag 49, yung maliit na version nito. Binasa ko naman yung ingredients, parehas lang sila. So, yun lang, mas maliit yun, kasi made for facial hair, and sa underarm lang talaga yun, yung parang size niya. Ito, sa arms, bikini, areas, and leg. So, kaya mas malaki to. Preference, mga sis, kung ano yung mas prefer ko, yung cold wax ba, or ito, or yung pag-shave, or yung VIT. Mas prefer ko pa yung sugar talaga, yung cold wax. Mas makikita ko yung difference talaga. Pero yun, matrabaho talaga yun. Ito, pag nagmamadali ka, pwedeng-pwede na to. Kasi, isang ganun mo lang. Kasi yung cold wax, mga sis, or yung sugar, matrabaho siya. Like, ginaganyan mo pa siya. And then, kailangan mo pang i-knead. Sa pain level naman, mga sis, hindi siya masyadong masakit for me. Kasi, ewan ko, kasi siguro hindi siya ganun ka parang nakadikit sa skin mo. So, I just wanna say this before ending this video, mga sis. Yung VIT pala, kinabukasan tumubo na agad. May nakita na agad akong hair na tumubo. So, hindi ko siya bet. Para lang ako nag-shave. So, I highly recommend Megan Body Wax Strips. Kung nagmamadali kayo and kung bago pa lang kayo sa waxing, gusto nyo lang maramdaman kung ano yung feeling pag nagwa-wax, kung gaano siya kasakit, this is good for starters or for beginners. So, before kayo mag-sugar, try nyo muna to. Kung gumagana naman siya sa inyo, kung hindi naman siya irritating sa skin nyo, then, why not use this? Mas madali siyang gamitin and user-friendly talaga siya, sis. Like, sobrang daling gamitin. So, saan nga ba nabibili si Megan? So, I bought this sa Robinsons na department store. I think meron din to sa Watsons. And sa mga department stores, hanapin nyo lang siya. And I think meron din sila sa Lazada or Shopee. Check ko na lang. And I will put the link down below if may makita man akong ganito. Grabe, sobrang na-miss ko tong pagre-review na to.
And I'm just waiting for the other products na dumating sa akin para may magawa na naman akong makeup reviews. So yeah, that is it for today mga sis. Thank you so much for watching. Thank you so much for tuning in. At dahil nandito naman na kayo sa aking channel, don't forget to hit that subscribe button and that thumbs up button if you enjoyed this video or if may natutunan kayo sa video na to. And yun lang. See you in my next video. Bye-bye!